Mabot sila Makati. So ayan po yung Doc Wilson Donato. Manin Jackson Nepo. Hindi po yung katas ng kain. Katas na. Pitak. Magpicture ya po. Magpicture yung ano. Sa sofa kami ay naglalambungan ang ilaw. Para kung nasa robong clip. Pinatay niya ang ilaw then binuksan ang VCD. Doon sa kanyang kama kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Sukot labab.